Hi guys! So, paano nga ba natin ayusin yung issue na hindi natin ma-add yung product dun sa mismong video natin? So, punta muna tayo dito sa TikTok. Ayan. Kumbaga ito yung video na gagawin natin. Yan. Tapos, pagka tap mo ng add link, hindi siya accessible. Pag tinap mo pa rin, may lalabas na error na to add a product link, add a sound from the commercial sound page. So, paano nga ba natin naayusin to? Okay, so punta tayo dito. Tignan natin yung sound. Tap natin add sound, and then search, tapos type in commercial sound. Ayun. So ang gusto ni TikTok, dito tayo pipili ng sound na gagamitin natin para ma-access natin yung add link. Okay, so naala natin yung gustong mangyari ni TikTok. Try ulit natin. Yun. So, pwede na siyang i-access. Pwede mo na siyang i-add. So, ayun lang guys. Napakadali. Thank you for watching and please don't forget to subscribe.